Isang mapagpalang gabi sa ating lahat mga kapwa kapikular ng Oragon. Welcome to my YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. For today's video, tayo nga po pala ay nandito sa PITX or sa PTEX. Gawa na po tayo ay uuwi sa probinsya po namin sa Bicol po mga kapatid. So mga kapatid, bago ko po makalimutan, subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. Paki-like, paki-share at pakipindot na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na gagawing video. Ito nga po pala mga kapatid ang aming sasakyan pauwi sa aming bayan sa bayan nga po ng Manito Albay sa part nga po ng Bicol. Ito pong Bilyesa Blue Star, dito po kami madalas sumakay once po kami nauwi, lalo pagkasama ko pang aking pamilya. Yan po ang aming sinasakyan. So ito nga po mga kapatid, fast forward, nandito na nga po tayo sa unang hinihintuan nga po ng mga bus pag pauwi ka nga po sa Bicol. Ito po ay ang Pagbilao or Chaong Quezon, kundi po ako nagkakamali mga kapatid. Kaya, syempre kailangan po natin huminto or kailangan po muna natin umihi or kumain para nga po tayo ay makapag-relax din dahil syempre sa haba nga po ng biyahe pauwi po sa part ng Bicol o sa papunta po sa aming bayan, nakakangalay din po ang kauupo. Ayan po nakikita nyo marami rin pong mga nagsisipagkain or marami rin po ang nagpapahinga at yung iba nag-CR din po mga kapatid para syempre naman nga po makapag-relax din nga po mga kapatid. So ito nga po, fast forward ulit, nandito na po tayo sa part po ng Naga. Pangalawang hinto po to sa part nga po ng Naga, magmula po sa PITX, dito na naman po huminto sa part nga po ng Naga. Dito po sa Naga Bus Terminal po mga kapatid. At ayan nakikita nyo po yung mga umuwi po ng Bicol. Familiar po to sa inyong lugar na to na Naga po mga kapatid. Napakaganda rin po ng Naga ngayon. Malaki rin po ang pinagbago or kaiba kaysa noon at ngayon. Ngayon po kasi napakaganda po. Noon po maganda rin naman po, hindi po katulad talaga ngayon mga kapatid. So ayan mga kapatid. At ang iba na naman po dyan ay nagpapahinga na naman po mga kapatid at nagsipag-CR na naman. So ito na naman po mga kapatid, malapit na po tayong makarating sa aming bayan po, sa bayan nga po ng Manito Albay. Iilan-ilan na lang po ang mga pasahero niyan kasi ang yung iba po bumaba na rin po sa part ng Legazpi, sa part po ng Kamalig, Tabaco, kasi dumaan pa po ito ng Tabaco mga kapatid na Bilyesa Blue Star bago po dumiretso sa amin sa bayan po ng Manito. At ito na nga po mga kapatid, papasok na po ito sa aming bayan mga kapatid. Uulitin ko po mga kapatid ha. Just only 900 pesos po ang pamasahe po pauwi po ng bayan po namin ng Manito magmula po sa PITX to bayan po ng Manito mga kapatid. Just only 900 din po mga kapatid. At ang Legazpi din po, Daraga, Tabaco, Kamalig, Ginubatan, Uwas, Pulangi, ang pagkakaalam ko din po ay 900 din ang pamasahe magmula po sa PITX hanggang sa kanya-kanyang bayan na dadaan po nito ng Bilyesa Blue Star. Ayan po, siguro mga 7 o'clock na po ito ng umaga. At ayun, nakikita nyo naman po napakaganda po ng aming lugar at medyo maaliwalas ang panahon at napaka-presko po ng hangin mga kapatid. So, dito ko na po tatapusin na aking vlog sa umagang ito na mga kapatid. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. Paki-like, paki-share at pakipindot na rin nga po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. At napakahirap din po mag-voice over dahil hindi naman po tayo kagalingan mag-voice over. Kaya tulad ng aking sinabi, dito ko na po tatapusin ang aking vlog sa umagang ito. Bye-bye! God bless you!